Hello everyone! Welcome muli sa ating programang Perfect Morning with Miss Cheryl Cosim. Wala po siya ngayon because it is the birthday of her mom at gusto nating batiin si Mrs. Cosim ng maligayang bati po sa inyong kaarawan. Bagamat wala yung ating kapartner dito, huwag tayong mag-alala. Narito naman po ang inyong lingkod si Dr. Edwin Bien para pag-usapan pa rin natin ang mahahalagang aspeto ng kalusugan. Now, speaking of birthdays, I'm sorry Cheryl kung hindi ako makakapunta dyan, but huwag kang mag-alala. Tatanggapin namin dito sa studio, ano man ipapadala mo. Baka may matira pa eh. Mga kaibigan, pag-uusapan natin ang something that is very important and should be very close to your heart. Kaya nga lang, parang naliligaw ng kaunti ang ating mga atensyon, mga kababayan. Sinasabi nga na ang Pilipino talaga mahilig sa PBA. Alam niyo po ba ibig sabihin ng PBA? Politika. B for basketball. Hulaan niyo kung ano yung A. Ito ang hilig ng mga Pilipino ngayon eh. A for autopsia. Marami pong mga balita na napakahalaga which pertains to our health, which pertains very close to our family life. Pero ewan ko nga ba, usap-usapan sa labas na talaga, aneurysm nga ba? Talaga, ginawa ba yung autopsia? Talaga, na-embalsa mo ba before proper investigation was done? So, let's leave it at that. Hayaan po natin ang tunay na mga otoridad to do their investigation on that one and finally ibigay sa atin ang resulta. Mas pagtuunan natin ng pansin. Nakapasok na nga ba dito sa ating bansa yung sinasabing mga bakuna? Galing sa anong bansa? Sa letter S ang pangalan ba ng mga bakunang ito? Remember, there are two varieties Yung isa ay private organization at yung isa ay government backed up organization. At sinasabi rin na may mga nabakunahan na. Mga sundalo nga ba ang nabakunahan na? Mga gwardiya ba ng ating punong abala ang nabakunahan na? So those are questions na dapat ating pinag-uusapan. Ito ang aking katanungan eh. Do we really know enough about these vaccines na supposedly ay magsasalba sa atin? May questions ako at mamaya meron tayong makakapanayam ng mga taong masasabi nating eksperto on both their own fields at magsasalita tungkol dito sa bakunang ito. Para maunawaan po natin ang ating mga kababayan, ano ba ang bakuna? So, para hindi ako magkamali, dahil gusto ko maging very scientific ang ating talakayan, I will read directly from a scientific paper. A vaccine, ang bakuna, ay isang biological preparation. Ibig sabihin, biological ito. Ito ay galing sa isang bagay. Ayan, thank you for showing that, Miss Nia. Mamaya ikukyuha ko kung ano pa yung ipapakita natin. Yan, ipakita natin, yung pinakita mong muli, Miss Nia. Nakikita nyo na ito ay parang time is running out, di ba? Ito yung bakuna na nagsasabing, nauubusan na nga ba tayo ng panahon? Kailangan na ba nating magdesisyon? Kailan darating ito? Hunyo o Hulyo nga ba? At kung dumating ito talaga dito, ito ba ang magsasalba sa ating kalusugan, which will bring us to our former normal? Ayan. Sabi dito, ang vaccine ay isang biological preparation pero it provides active, take note, aktibo, acquired immunity. Dito nagkakamali ang maraming Pilipino. Remember the word acquired immunity? Akala natin, yung bakuna itself at itinurok sa atin, yun na ang papatay sa COVID virus. No. Totally no. Hindi po to gaya ng antibiotiko na ang antibiotiko, once we take it, directly is detrimental doon sa mikrobyo. Dahil inaatake niya talaga yung mikrobyo. Yung bakuna, anumang uri po ng bakuna ito, once we inject it to ourselves, sabi dito sa pinapaliwanag ko, ini-encourage ang ating katawan to have an acquired active immunity against a particular infectious disease. So katawan pa rin natin ang lalaban.
And speaking of ating katawan na ating panlaban, naniniwala ako na malaki pa rin po ang role ng nutrition dito. Mamaya po, ipapaliwanag ko sa inyo, may layunin ba talaga? May tungkulin ba talaga ang ating mga kinakain, ang ating pag-ehersisyo, ang ating state of the mind? And all in all, multifaceted ito. Kung malakas ang ating katawan, mas malaki ba talaga ang tsansa natin na makaiwas sa malalang infection gaya na dulot ng COVID? Alam niyo po, maraming klase ng bakuna ha. Siyempre, marami sa atin na bakunahan na. May mga iba, yung mga taga-probinsya, lalong-lalo na mga olden times at mga lolo at lola, ang bakuna nila siguro baka isa. Swerte na, dalawa. Later on, yung iba, nakakalima. Ngayon yata, ang mga bata, marami-rami na ibinabakuna sa kanila. Bakit? Bakit napakaraming kailangang ibakuna sa mga bata ngayon na halos ang mga batang probinsya during the 60s and 70s, parang swerte na isa o dalawa. May mga bakuna na kung tawagin po ay inactivated. Yan. Inactivated means, babasahin kong muli para hindi tayo magkamali. Yung vaccine na inactivated, mayroon siyang tinataglay na virulent dati, o virulent ibig sabihin mapanganib na microorganism, pero na-destroy na yung pagiging virulent niya. Okay, sa pamamagitan ng chemical, ng init, ng radiation. So, anuman yung tinataglay na panganib ng virus o ng mikrobyong ito, nawala na sapagkat inactivated na nga ang tawag. Halimbawa ng mga bakunang yon, yung sa polio, yung pinapatak po natin sa bibig ng mga bata. Hepatitis A, yung sa rabies, pag nakagat tayo ng aso o ng pusa, ganoon na rin po yung influenza. Pero may isang uri po ng bakuna na medyo mas matindi. Ang tawag doon, attenuated. Lalo na kung ito ay live attenuated. Anong ibig sabihin ng live? Buhay. Wow, buhay yung mikrobyo. Pero attenuated. Anong ibig sabihin ng attenuated? Pinahina. Ayan, aktibo siya. Pero yung virulence niya, yung pagkapanganib niya, ay pinahina, kaya naging less dangerous siya. Ano yung mga sample ng mga ganong klase? Pinahinang mikrobyo, measles, alam niyo yan, mumps, rubella, MMR ba? Mamaya ipapaliwanag yan ng isang pediatrician po sa atin. Ginagamit din po yan ng mga contra tuberculosis. Narinig niyo na po ba yung BCG? Yung bakuna po ninyo dito na kapag nabakunahan kayo, may proof kayo na meron kayong peklat na malaki dito. Those are kinds of attenuated vaccine. Pero may bago, yung contra COVID daw. Doon sa kumpanya na nagsisimula ng letter P and I believe letter M. Ito yung sabi nila, mRNA vaccine. Alam niyo yung DNA? Ang DNA po, yung nucleus natin, kumbaga sa itlog, may dilaw tayo sa gitna. Nandoon sa gitnang dilaw na yon, yung nucleus, yung po ang tinatawag na nucleus, at sa loob noon, nandoon ang ating DNA strand. Nakita nyo na yun eh. Yung po bang salasalabid na nakikita nyo sa drawing? Parang na-discover yata yung drawing na yun ng dalawang siyentipiko. At yung DNA strand na yun, yun ang nasa ating katawan. Nagsasabi kung kayo ay itim, puti, o kayo ay matangkad, mababa, ay ganun po ba? Yung ating minamana sa ating mga magulang. Yung mRNA, yung po yung nilalaman naman ng mikrobyo. Ito ay isang novel type of vaccine, sabi rito ha. At yung composition nito, yung nucleic acid. Yung pong pinaka-amino ba, o pinaka-protina o nucleic acid ng RNA, pinackage po nila yan, nilagyan po nila yan ng lipid, no, para ma-package at para magamit na para sa atin. Nakukuha po ba ninyo? Ayan. At ito daw ang planong ibigay sa atin. So, marami na ngayon ang nagtataka, nagtatanong, yung iba natatakot. Before we bring in our guests, ito ang ating mga katanungan. Be ready. Marami daw, mga Pilipino, ang wait and see attitude. Hindi pa totally convinced sa bakunang ito. Honestly, maging ang inyong lingkod, maraming katanungan. Ang tanong ko, sabi nila, kailangan daw ng temperatura doon sa bakuna na nanggagaling sa kumpanyang letter P from the USA ng up to 70
to 80 degrees, negative 70 to 80 degrees Fahrenheit. Converted to centigrade, masanay tayo sa centigrade, that's about mga 50 to 60 degrees centigrade. Lamig nun Yun temperatura sa Arctic Circle. Yung refrigerator nyo o yung freezer nyo, the coldest it can reach is about negative 5 degrees centigrade. Yung kailangan mo ng negative 50 to negative 60 centigrade. Paano po yun ma-maintain na? Dumating man yung bakuna mula sa kumpanya, nakarating ng airport natin. Sabihin natin yung airport natin may kakayanan for that kind of freezer. Mula sa airport natin, paano ang transport niyan? Trucks? Sabihin natin yung trucks na yon may kakayanan. Pagdating sa health center, paano kung ang health center nasa kalibliban na pook? Paano kung yung pook na yon niwala ngang regular na kuryente? Paano na? Yung bang bakuna will be inactive at hindi na gagana? So those are the questions. Sabihin mang may freezer na ipadadala sa atin, ilan ang barangay sa ating bansa? Kaya bang padalhan ng freezer lahat yon? Or are we going to bring in the people to that particular center na lamang? Kung dadalahin natin ang lahat ng taong yon, libo-libo yung taong yon. Kaya ba yung social distancing doon? O halimbawa na lang i-scheduling sila. Kailan pa matatapos ang 100 million Filipinos? Sabi nila, 70% of the Filipino. Ang dami pa rin nun, 70 million Filipino. Among those 70 million Filipinos, pwede bang bakunahan ng buntis? That's a question. Pwede bang bakunahan ng nagdadialysis? Pwede bang bakunahan ng may cancer? Pwede bang bakunahan ang aktibo ang kanilang diabetes and high blood pressure? Ang daming question, At what age pwedeng simulan ng bakunang ito? Diba? At what maximum age hindi na kailangan ang bakunang ito? Those are questions sa palagay ko dapat sinasagot po sa atin ng ating pamahalaan. Ngayon pa lamang, kailangan po ang ating atensyon kung naaalala ninyo noong Pebrero at Marso na pagbukas nyo ng telebisyon, paulit-ulit, araw-araw na lang ang nakikita natin sa TV, sa lahat ng channel. Ganito po karami na ang positibo sa COVID. Ganito po ang patay na. Ganito po ang nakasurvive na. I think that is the kind of information we need right now because it is our body, mga kaibigan. The decision is still ours. Bagamat kailangan nating makisimpatya, how would you say, makisama sa pamahalaan para sa kapakanan ng karamihan, but still, the decision is in our body. Okay? So, yan po mga kaibigan, ang magiging talakayan natin. I hope you are interested. I hope hindi po kayo lulubay. At mamaya, pag-uusapan natin, may role nga ba ang produktong gaya nito? Ayan. At ang gaya po nito ay naghahatid sa inyo ng tsaa na gaya nito. Isa po sa mga paborito ko. We understand na ang ating kalusugan ay nanggagaling sa ating nutrisyon, sa ating kinakain, kasama na rin ang ating mga lifestyle. Ngunit, to be honest about it, hindi naman natin nakakain ang masusustansya na sa ngayon. There is no such thing as a balanced diet. You know why? Alam mo bang 20 pesos ang isang sibuyas ganito kalaki ngayon? Alam mo bang 10 piso ang isang napakaliit na kamatis sa ngayon? Ang bigat, po? So, how can people survive with that one? So, bukod sa ating regular na kinakain, naniniwala ako that we need supplementation. At ang supplementation na yon ang naghahatid po sa inyo ng programang ito. Magpo-pause lang po tayo mga kaibigan at sa pagbabalik natin, darating na po ang mga exciting guests natin. Huwag kayong aalis dyan. Ang Perfect Morning with Cheryl Cosi may hatid sa inyo ng MX3. 3 araw-araw para M-Extraordinary. Nagbabalik po tayo mga kaibigan sa Perfect Morning and this is Dr. Edwin Bien. At ang talakayan po natin ay Vacuna Facts. Ayan, mga kaalaman tungkol po sa napipintong pagbabakuna. And of course, kung maaari natin niya ipakita yung video dito sa social media na kailan lang ay umikot
sa ating populasyon. And while we're waiting for it, some people are wearing their mask. Can we show that again? At makikita po ninyo doon, nagmamadali sila. Ano yung kanilang pinagmamadali na makuha? Oh, ayan mga kaibigan. We have someone na kasama po natin ngayon, si Dr. Iggy Agbayani from the Department of Orthopedics. Isa po siyang siruhano at makakapiling natin siya, ipapaliwanag niya ang tungkol sa kanilang grupo. Doc Iggy, good morning. Hi, good morning, Dr. Bien. How are you? Okay. So pag-usapan nga natin ang tungkol sa grupo mo, yung CDC, at saka tungkol sa Flatten the Fear. Ano nga po ba yung grupong CDC, Doc? Ang CDC stands for Concerned Doctors and Citizens of the Philippines. And Concerned Doctors. Yes. Okay. And I'm sure you're a supporter of our group. O dahil, siyempre, nagkasama tayo doon sa grupo na kung saan sinulong natin yung Flatten the Fear. Sige nga po, Doc, ipaliwanag mo. Ano yung prinsipyong Flatten the Fear? Kasi gusto natin ng at least a second opinion on the health policies, the science behind COVID, and in fact, in the future, even other health issues. So dapat magbigay tayo ng it's a good thing to have a second opinion at least. Second opinion. Dr. Iggy, I'll be straight to the point. Sa tingin nyo, may pagkukulang yung ating estilo ng pag-handle ng sitwasyon related sa COVID sa bansang ito? That's a very broad question. Kung everything naman needs some improvement. Improvement? We need to improve, we need to criticize kasi ganun talaga ang science. The science of That's COVID, right. The virus is evolving. Sometimes kung isa lang ang magbibigay sila ng information, baka hindi naman nila nabibigay yung complete picture. That's why we would like to give a bigger picture and then give also our suggestions. Whether they listen to it or not, at least you know that there is an option. Yon, you mentioned the word option, Doc Iggy, ha? Kasi parang ang mga tao, ang alam lang, bakuna is the solution. Pero doon sa grupo ng CDCPH, may offer na prevention. And that is yung early treatment if possible. Without mentioning brands, can you talk a little bit about it? Well, for example, vaccination is a way to prevent this disease. No? But I think nabanggit mo nga karina, hindi nga siya gamot eh. So, binibigay nga siya sa may wala pang sakit. Samantalang yung mga early treatment options, nandun po yung, pwede mo banggitin yung mga gamot? Basta generic lang, Doc. Why not? Hydroxychloroquine, ivermectin. That is one. Ivermectin, that is another. Yeah. In the future, there will be leronlimab, that is a monoclonal antibody. So these preventive medicines are available already in the market, Doc Iggy, di po ba? O yan, habang medyo naiipit yung wifi ni Doc Iggy, kasi I believe he is in a hospital, no? Ang ginagawa po kasi ng grupo ng CDCPH is to tell the people na hantay tayo ng hantay. Bakit hindi natin alagaan na ang ating kalusugan? While we wait for something like a vaccine na kailangan pa ring pag-aralan, bakit hindi natin bigyan ang ating katawan ng something that may prevent already a severe type of infection? Kasi there are people who will get the COVID virus. Talaga naman po ang tawag sa kanila daw, asymptomatic. Naglalakad sila dyan sa labas. Hindi nyo naman kakilala kung sino sila Maaaring nakakasalamuhan ninyo. When you enter a mall, naka-face mask kayo, naka-face shield kayo, kumpleto kayo. Pero once you enter a restaurant to eat, tinatanggal natin lahat ito. And they are just across you, kumakain din na walang mask, walang face shield. And how would you know na hindi po carrier ng mikrobyo yon? Di ba? Parang once we enter a restaurant, para mag-survive yung restaurant,
everything is gone, tanggal na kagad. So what about our body? Hindi po ba dapat may iniinom po tayo? And that is what Dr. Iggy Agbayani was talking about. And I hope makapasok na rin po siya. No? He mentioned hydroxychloroquine. He mentioned ivermectin. Some doctors are saying, teka muna, wala pang pag-aaral dyan ah. Wait. Ang WHO po, pumayag na sila na pinag-aralan ang ivermectin. At sinasabi nila, maaaring walang idulot na masama ito sa ating katawan. Maaari pa nga na ito ay makatulong in the preventive aspect. Nakuha po ba ninyo? Ayan, and hopefully papasukin din natin ang ating kasama na si Dr. Basco, isa namang pediatrician habang hinahantay natin na makabalik si Doc Iggy. Dr. Marthony Basco, good morning. Ayan, we need your audio, Doc Basco. Wala ka pong audio. Wala pa rin. Perhaps you just use your... Ayan. Nia, can you help with that one? Maganda ang ating inaasahang maririnig kay Dr. Marthony Basco kasi being a pediatrician, ang kanya pong trabaho talaga is to advise the parents ano ang mga bakunang kailangan ng mga bata. At ang mga batang ito, since birth, hanggang sa lumaki po sila, at sinasabi nga hanggang they are 18 years old. So now we have Dr. Iggy. So Doc Iggy, thank you for coming back. O balik po tayo. Ano ang pananaw po ninyo, Doc Iggy, ha? Dahil nakikita ko yung thread ng usapan po sa group chat tungkol dito sa bakuna na sinasabi nilang parating na. Hindi ko na pick up yung first statement. Sorry, Dr. Bien. Sabi ko, susubaybayan ko yung thread ng grupo. Maraming grupo tayo eh. So, ano ang pananaw ninyo, personal, no? As a doctor, as a surgeon, tungkol dito sa napipintong bakuna? Okay, first of all, they just finished the trials, yung phase 3 na tinatawag, no? So that's about 30,000 patients. They reported good results. They actually reported good results. But remember, there is also the phase 4. Okay. Sayang napuputol yung ating wifi with Doc Iggy kasi nasa building kasi siya eh. Being a practitioner, siya po ay kailangan nasa ospital. What probably Doc Iggy was saying is yung efficacy and effectiveness. Kasi he was talking about phase 3 trial. O sige, sabihin natin sa mga tao, ano yung mga phase 1, phase 2, phase 3? Yung po yung mga steps na kailangan daanan ng kumpanya sa pag-aaral ng gamot o ng bakuna para bago ito iturok sa tao, kailangan nakita muna ang certain factors. 1, efficacy. Nadinig nyo na yan? May nagsasabi yung bakuna nila, 90+% efficacy. Remember, when you say efficacy, ito po yung kakayanan ng gamot o ng bakuna na maging epektibo under controlled laboratory surroundings. Ibig sabihin, pinag-aaralan nila yung binakunahan at yung hindi binakunahan pero kontrolado nila yung environment. Efficacy yon. Iba po mga kaibigan ng effectiveness. When we say effectiveness, ito yung epektibo ba yung produkto mo kapag itinurok mo na sa totoong tao sa labas dyan, sa bahay nyo, ospital nyo o laboratorio. Yung bang mga taong hindi mo alam, may diabetes ba yan? May high blood ba yan? May tumor ba yan? Nagdadialysis ba yan? Mahina ba katawan yan? Nilalagnat ba yan? May other infections ba yan? Gaano ka-epektibo ang produkto mo when it comes to the general population itself already? Ang nadinig lang natin, efficacy, 90%. But effectiveness, wala pa tayo narinig dyan. And most importantly, safety. Nakadinig na ba kayo ng percentage about safety? Bakit kaya? Pag-usapan po natin yan. We will try na baka mamaya makapasok ulit ang ating guest na si Dr. Basco as well as si Dr. Iggy Agbayani. Ayan. So, pag-usapan po natin habang hinihintay natin sila. May dalawa po. Ayan. Trying to get in. I don't know what's happening to the Wi-Fi. Baka mamaya. Sasabotahe po tayo. Okay.
may dalawa po na kumpanya which starts with the letter S na pumapasok na po dito. Ang kanilang produkto ay hindi mRNA. Ang produkto ng bakuna nila ay inactivated. So ibig sabihin, napatay na yung active ingredient ng mikrobyo, inactive na ngayon at yun ang bahalang ipasok sa ating katawan so that we produce our own immune system against the virus. Okay? Yung isa namang kumpanya which starts with, letter P and letter M, galing po sila sa Amerika, or rather, galing po sa Amerika, ang action po nila is as an mRNA. Meaning, sa ating katawan, mag-i-introduce ng particle galing doon sa struktura mismo ng pangangatawan ng mikrobyo. Pagdating sa ating katawan, makare-recognize yun ng ating katawan, lalabanan natin yon sa pamamagitan ng tinatawag na spike protein. At yung spike protein na pumapasok sa ating katawan, yun ang ating kokontrolin. Okay? Magpo-pause na lang muna po tayo for a few reminders mga kaibigan so that baka by luck, makapasok na rin ang ating mga panauhin na mas maganda na po ang mga signal nila. And I hope we still have your interest dahil ito ay tungkol sa inyong kalusugan. Ang Perfect Morning with Cheryl Cossey may hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Nagbabalik po tayo mga kaibigan sa ating talakayan dito sa Perfect Morning with Miss Cheryl Cosim. And again, this is Dr. Edwin Bien na nagbibigay po tayo ng kaalaman tungkol sa mga napakahalagang bagay na nangyayari dito sa ating buhay at kapaligiran. And I have entitled this program, Vacuna Facts. Yan, napakahalaga kasi na malaman natin, kailangan ba natin ang bakuna na ito? At kung kailangan natin, kailan dapat? At sino ang mga pwede, kailan sila pwede, at meron bang mga restrictions o contraindications na dapat nating malaman. We have someone, nakasama po natin, who is adept in giving vaccination. Siya po ay si Dr. Marthony Basco, isa pong pediatrician. Doc Marthony Basco, good morning. Good morning, Dr. Basco. Ayan, if you can hear me, nod your head. Opo. Okay. If you can understand me, blink your eye. Para naman tayong nakikipag-usap sa nasa ICU. Doc Atoy, can you hear me? Allah. O sige. While we are waiting again for the technicals on Dr. Marthony Basco, perhaps we can go back to Dr. Iggy. Kasi kanina may sinasabi na, ayan na, Doc Iggy, kanina may sinasabi ka na ready to spill the beans ka na eh. Ano ba yun? Yeah. In regards to safety and efficacy. Kasi hindi pa pwedeng hanggang phase 3 lang. Okay yun. Okay. I'm not saying phase 3 trials are finished, it's been published. But phase 3 trials, ang nagre-present lang doon yung company. Yung phase 4 trials, magre-report ngayon yung mga tao na bigyan. So that is also a very critical part of the trials. Similar to the dengue vaccine, for example. Maganda yung phase 3 trial. Pero nung nag-phase 4 na sila at ginamit na sa Pilipinas, naglabasan naman yung mga problema. So it's not enough na phase 3. Lalo kasi tandaan nyo, in the scientific world, meron din business side to that. But I'm not saying we shouldn't trust anyone, but we should always have that doubt. Kasi kailangan talaga all sides, tawag nga nila, dapat ka multi-center. But in vaccination, syempre, pag-present sa'yo yung company na nag-present o yung gumawa ng vaccine. Now, yung phase 4, i-report ngayon yung karamihan sa tao. Yung phase 4 kasi, umabot yan ng 1 million na tao, aabot yan. Kasi ilo-launch na nila. In-approve na ng FDA yan for emergency use. So, you will see the real picture pagdating ng phase 4.
you will really Okay. see the real picture. Yung wala na talagang duda yan pag lumabot na tayo phase 4. But phase 4 may take up to 6 months or even more to finish. Kasi marami Okay. yan eh. Sabi nga nila, phase 4 includes yung long-term complications. Okay. Sabi rin nila, sometimes you may have a long-term complication that is more than 6 months bago lumabas. Aha. Okay. So the last part is Sabi mo nga. Go about the ahead. efficacy. What if this vaccine only works for 3 months? So far, yun na napapatunayan niya eh. It's really good for 3 months. It could be longer, 3 months. but what Aha. if we wait a little more? Umabot na tayo ng 6 months. Does it really show na up to 6 months mag-work siya? Do you need another injection? So that is one of the questions Okay. that we're waiting for. But so far, I will not naman sabihin na hindi siya effective. So far, so good. It looks like it's going to work based on the 30,000 patients na try na nila. But 30,000 is far, far away from your 1 million, Doc Iggy. Oh, and Remember? di ba, Ang layo nun. aim natin is 70% of 100 million. So, Which is that's 70 million people. Sa Pilipinas lang yun. That's right. Hindi lang yun, Doc Iggy. I have a question. I do not know if anyone can answer this. Uubra ba yan, now that we have seen na yung mutation pala nung COVID virus, yung tinawag nilang B117, I believe, from the UK, does it work dito sa mutant virus na ito? Yeah. Well, so far, according to the CDC, it will work. That's according to the CDC. Because Okay. apparently, yung nare-recognize nung vaccine and the antigen that it's trying to promote is not affected by the mutation. So, yun naman ang maganda dun sa balita dun sa variant na tinatawag. However, meron din naman yung side naman about the variant na ino-overemphasize nila na nakakatakot. Hindi rin tama yun. Which is more contagious daw siya. Oh, parang But parang fear mongering yata, Doc Iggy, ano? Yes. Hindi pa kasi napapatunayan yan eh, na more contagious. It is still in the process of being proven. So, right now, ang mga test na nagpapakita nun, based on one region of UK. Saka based on yung mga behavior ng virus mismo dun sa mga cultures. Kasi mukhang madikit siya sa ACE inhibitors. ACE2, yung tinatawag natin ACE2 na receptors. Madikit daw siya doon. Receptors, which is here, in our throat, no? Yes. Kaya na-absorb natin. Correct. So sinasabi niya na madikit, pero more contagious pa, hindi pa proven yun. Those are mathematical models only. So speculation pa rin yan. I heard you. Yung binanggit mo, mathematical models. Iba kasi yung nakita lang sa computation in their computers, di ba? In their laptops, kaysa yung reality na. Tama po ba? Ganito kasi sa modeling eh. Merong worst case scenario, merong best case scenario. So ang problema, binabanggit nila yung worst case scenario. Hindi tama yun eh. Dapat more realistic. But they have to clarify that their information comes from mathematical modeling. So kung clarify mong ganun, then siyempre, alam mo na agad na speculation pa lang. Doc Iggy, when you are saying realistic, I'm about realism, no? Ito sana ang hinahantay ko na I think the group, yung CDCPH is also looking for. Sana makarinig tayo sa ating sariling pamahalaan na pwede bang bakunahan ang mga nagdadialysis, ang mga may cancers, ang mga batang-bata, ang mga buntis. You know, those are the people that we see out there. Hindi naman lahat yan healthy, athletic people. Iba't iba ang ating katawan. Doon sa nabasa kong paper na linabas nila, which came out December 31 pala, 30. It looks like it can work for even yung mga merong more comorbidities. But remember, vaccinations is given to someone with a good immune response. Kung hindi makakaproduce ng immune response yung pasyente, hindi mag-work yung mga vaccine. Exactly. But it certainly can work kunyari may sakit na heart disease, may hypertension, and probably also works with some diabetics. But again, you and I know that diabetics medyo mahina ang immune response, but they still have something. So it still may work. Okay, so balik tayo doon sa kanina binabanggit mo, no? Yung second option. Kasi sabi mo,
6 months pa bago talaga mapag-aralan ng tama. Ang sabi naman ng iba, it may come baka June or July pa. Baka nga worse, August pa. Pwede ba tayo lahat na lang naghahantay, nakanganga? At least, shouldn't we be doing something? Shouldn't our doctors be telling the people, why not try this? Can you go back to that, Doc Iggy? Yes, certainly. Kasi nga, is there other options? Are those options have evidence that they work? And my answer is yes. And they've been identified before. Kaya medyo, ang definition ko dyan na politika. So those are hydroxychloroquine, ivermectin, even vitamin D for a while, para napopolitika rin yung vitamin D. But right now, ang ganda na lang evidence of vitamin D. You should really take it. Ang laki ng benefit kung magpa-vitamin D. Your risk of dying or being hospitalized really goes down. The same with hydroxychloroquine, the same with ivermectin. Ivermectin is the new kid on the block. But even in the last month, ang dami lumabas na magaganda about ivermectin. So, we should consider them. We should not actually say that they're bad. Kasi napuprove naman na safe sila eh. Now, siyempre, you have to weigh risk versus yung complication. Benefits, diba? May risk versus benefit. And I think the risk is very small if you take ivermectin. Kasi for ano yun eh, di ba? Sa bulate yun, tinitake naman natin, hindi naman tayo ako. Hydroxychloroquine for ginagamit malaria. Rheumatoid, malaria. We've been using it for many years. So safety is not an issue. So here comes efficacy. Many studies are showing it works. Hindi 100%, but I'm willing to take that risk because the risk is so small instead of doing nothing. Okay. Yes. Okay, Doc Iggy, bago kita pakawalan because we are on our last 15 minutes, batiin mo na yung mga kagrupo natin. Sila Miss Ann, sila Maricaymo, and the others. Yes, hello to CDC, PH, concerned doctors and citizens of the Philippines. I think we're doing our best. Mahirap ang ginagawa natin, pero kung hindi natin gawin, sino pang gagawa, di ba? Kailangan talaga ng kapwa natin Pilipino ng tulong na maibibigay natin. And siyempre mga kapwa ko Pilipino, meron pong pag-asa, hindi po talaga vaccination lang, marami pong options. Sana malaman nyo. Ayan, well said. Maraming salamat sa iyong oras, Doc Iggy Agbayani. Alright? Thank you very much po. Thank you, Dr. Bien. Okay, thank you. Okay. Ayan mga kaibigan, magpo-pause lang po tayo for a few reminders. We have heard about the other spectrum tungkol po sa sinasabing bakuna, and hopefully we can still get Dr. Basco, isang pediatrician, tungkol naman dun sa other side ng pagbabakuna. And of course, ang inyong lingkod. Later on, we'll be talking ano ang magandang naidudulot pa rin ng nutrisyon sa ating katawan. Huwag po kayong aalis dyan. Ang Perfect Morning with Cheryl Cossi may hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Nagbabalik po tayo mga kaibigan with our other esteemed guest, Dr. Marthony Basco. Good morning, Dr. Basco. Good morning, Dr. Edwin Bien. Na-miss ko si Dr. Iggy kanina. Yes, sir. Oo nga, let's go direct to the point kasi alam ko kanina, sayang, ganda sana na gusto mo i-share. Being a pediatrician doctor, no? Can you talk a little bit about vaccination, particularly to the children? Okay. There are what we call the required and mandatory vaccines for children, kagaya nung tinatawag nating expanded program on immunization. Ito po, essential, important, at life-saving. Yan po ang tatlong parameters pagdating po sa pagbabakuna. Essential, important, and life-saving. Ang ibig sabihin nito ay napag-aralan po ito ng mabuti, plus throughout the years, napatunayan na ang risk would be lesser than the benefit. Yan yung inabutan ko kanina binabanggit ni Dr. Iggy kanina, no? Na kapag dumating na tayo sa iba-ibang phases, matagal bago ma-monitor ang long-term consequence ng mga bakuna. No po? Kaya ang magiging perfect example ko dito, Doc Bien, ay yung sa MMR, no? Multiple and combination vaccines. Kinorelate nila sa autism
dahil nung unang panahon, wala naman silang nakita na ganito. And after several years, I guess ang pinaka-minimum is 20 years bago nakakita ng akala nila association ng tinatawag na autism with MMR. Pero nung dumaloy pa ang panahon, nakita nila na wala itong katotohanan. So, ang pagbabakuna po ay continuous ang ating proseso. At kung i-compare natin yan, Dr. Bien, dito sa ating bakuna ng tawag natin ay COVID vaccine, nang matagal pa dahil bago lamang ang bakunang ito. Dr. Basco, being a pediatrician, ano ang naririnig mo? At what age can a child receive, supposedly, kung available na, ang COVID vaccine? Okay, ang COVID vaccine po ay maaari nang ibigay sa mga bata, no? Ito ay experimental, kapag sila po ay tumungtong na ng 2 years old pataas. 2 years old pataas. Okay. Like any other Opo. vaccine, Dr. Basco, hindi po ba't kapag mahina ang katawan ng bata, gaya ng nilalagnat siya, may ongoing infection siya, maaaring hindi siya bakunahan? Totoo po ba ito? Tama po kayo, Dr. Edwin Bien. At sisigundahan ko na rin, Dr. Bien, bakit 2 years old pataas? No po. Ang Bakit? iba nga sinasabi 5 to 7 years old para po doon sa COVID vaccine. Kasi po, nakita po sa mga pag-aaral na ang mga bata ay kulang sa receptors para sa COVID virus. Ano po ibig sabihin nito? Para maintindihan po natin, isipin po ninyo na itong aking kamao ang COVID virus. Pag Okay. yan po ay pumasok sa ating respiratory tract, sa ating ilong o sa ngalangala, kailangan po ay meron siyang sasalo sa kanya. Kailangan may Okay. sasalo. Okay. So Okay. ito po ang COVID virus, ang aking kamao, at ating ngalangala, ito po yung aking kamay na letter C. Kailangan po merong sasalo. Ang tawag po dun sa sumasalo ay ACE2 receptor. ACE2 receptor. Ang mga bata po ay kulang sa ACE2 receptor. Sadya po silang ipinanganak na wala sila halos ACE2 receptor. Kung kaya't ang mga bata hindi halos apektado ng COVID virus. Bakit po? Dahil kahit maraming COVID na umiikot sa hangin, kahit na meron silang adult o magulang na may sakit ng COVID at umubo sa harapan nila, wala pong pagdidikitan ng COVID virus. Dahil ang mga bata, limitado o kakaunti lang ang ACE2 receptors. Kailan po ito dumadami? Dumadami po ito kapata ay lumalaki na. Starting at 2 years old at tuloy-tuloy ang pagdami ng ACE2 receptor kapag siya ay nagiging 5, 7, or 10 years old na. Kaya kung mapapansin po nyo, Dr. Edwin Bien, ang data pinapakita na ang bata kahit merong COVID, hindi po nagkakasakit halos. Nagkakaroon lamang ng infection or sakit ang bata kapag siya ay nag-teenager na. Bakit ganon? Dahil mas marami na yung kanyang ACE2 receptor. Kaya hindi natin kailangang bakunahan ang mga bata na masyado pang bata dahil hindi sila exposed o magkakasakit sa COVID virus. Yan po, Doc Bien, ilan po yan sa mga itinuturo natin. Opo. Dr. Marthony Basco, I'm sorry to have to let you go dahil tayo ay 3 minutes away from saying goodbye. Oh. But I thank you sa iyong persistence na makakonect po tayo dito. Any Yes, announcement, Dr. Edwin. Dr. Basco? Well, sa atin po na public health specialist din po tayo, please have faith in the system. Kailangan lamang po na maging metikuloso ang mga tao at yung tinatawag nating vaccine hesitancy. Ang ibig sabihin nito, kailangan tama ang impormasyon na inyong nakukuha, tama ang inyong naririnig, nang sa ganon, maging tama ang inyong desisyon. At para po magawa niyan, regular kayong manood at makinig kay Cheryl Cosim at kay Doc Edwin Bien.
Maraming salamat sa iyo. Dr. Marthony Thank Basco you. po, mga kaibigan. Ayan. Thank you very much sa ating pediatrician, si Dr. Basco, sa ating surgeon, si Dr. Iggy Agbayani. Sagutin po natin ang mga katanungan po nila bago tayo maubusan ng panahon. Sabi ni Ira Maria, pwede po bang magpabakuna ang adult kundi nabakunahan nung mga dapat na bakuna nung bata pa? Well, iba naman kasi Ira yung bakuna ng COVID, iba naman yung bakuna nung ikaw ay bata pa. Kumbaga, hindi prerequisite yon, Ira. But the decision is still yours. Alamin mo at magsaliksik ka ng mabuti. Si Mona Lisa Cho, parang narinig ko na si Mona Lisa Cho before. Good morning, Doc Edwin Bien. My friend po ako na na-diagnose siya na may rheumatic heart disease. At the same time, may tubig din siya sa baga. Paano ko po maisasabay ang pag-inom ng MX3 product sa pag-inom niya ng mga reseta sa kanyang gamot? Walang worry, Mona Lisa Cho, kasi yung MX3 is from a fruit. Prutas ito eh. So hindi to considered gamot. It's just capsulized, encapsulated siya, at available naman po sa leading drugstores nationwide. Wala kayong ikakatakot kasi bagamat ito ay ganito ang itsura, make sure na MX3 original ang inyong bibilhin. Ito ay nag-undergo ng mga studies, ito ay aprobado ng ating FDA as well as FDA sa United States at awarded ito ng napakarami pong organization na napuntahan natin personally mula Geneva, Switzerland, hanggang London, hanggang Paris, and Tokyo, Japan. So these are countries with organizations that are very, very reliable. So huwag kayong matakot. Remember, prutas ang MX3. Good AM, Doc Bien, sabi ni Rene Casinto. Ask ko lang po kung nagparehistro na po ako sa bakuna dito sa Maynila. Pwede po kaya ako kasi po may diabetes, hypertension at GERD po ako. Salamat po. Sa Maynila? Okay. Well, some cities are saying they will give free vaccination. Well and good. Maraming salamat sa inyo pong efforts. I heard Makati, I heard Manila. What other cities pa ba? Well, tingnan po natin kung makakaya po ng iba pang mga cities ito. Ayan, si Wendy Manuzon Gubabon. Asa na ang iyong question? Doc, may mga pinagkakatiwalaan na po kasing vaccine. Tulad ng flu vaccine, nagpabakuna po yung 2 auntie ko bago po nagka-COVID. Senior na po sila. At sa awa ng Diyos po, di sila nagka-flu talaga. Very good, Wendy. Sabi nga kanina nung 2 doctors natin, matagal na pinag-aralan. Yun ang mahalaga dito, yung word na yun eh. Matagal na pinag-aralan. Sabi ni Doc Iggy, phase 4. Nasa ang phase na ba tayo sa ating bansa? Face shield? Joke lang yun. Nadidinig ko lang social media. Marites Dakiwag, love the topic, Doc Bien. Thank you po. By the way, taking MX3 every other day, lalo na pag masakit ang mga kasukasuan ko. Well, why not? Ang MX3 po, mga kaibigan, is an antioxidant, anti-inflammatory, and at the same time, a very good supplement for you. If you're interested about MX3, maaari niyo po silang mabasa sa www.mx3.ph or i-text niyo po sila directly at 0918-8888-693. But if you want to ask my other opinions about your health condition, hanapin niyo lang po pangalan ko sa Facebook at padala niyo ako ng message sa Messenger. Edwin A. Bien. Mga kaibigan, this has been the edition natin ng Perfect Morning. Pasensya na po sa mga glitches about our Wi-Fi, pero we tried our best. Sana may natutunan po kayo. Until the next time, God bless. Ang Perfect Morning with Cheryl Cossey may inihatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para MX Extraordinary.